Go. Okay. Tanawa ang mga laman sa ilalim ng cake. Ito, napakaganda, napakasarap. Lutong-luto. Pero matagal ng luto. So, hi everyone! Welcome back again to our YouTube channel, Marcia and Sarah Vlogs! So, for today's video, dahil is birthday ng ate ko. Wait lang, kasi dapat magpahayag to. Bagay akong ligo, so dapat guwapa. So, ayan te, birthday ni Christina. Badang eh. So, ayan yung, ang handa namin dahil is ulo lang ang lechon. Char. Ayan, yung ulo lang yung nilechon namin, Zay. Diba? Ganyan na yan ay kasi yung katawan nilitsyon noong birthday ng anak niya. So ngayon, yung ina naman yung nag-birthday o yung ulo na lang. Charat lang. So ayan, bumili kasi sila ng ulo. So ito lang yung nilitsyon nila. So ano lang kasi, simpleng handaan lang. Hindi naman kailangan ng bonggang-bonggang handaan, diba? So yun na nga, Zay. So, oh my God, I'm so very happy today. So, magluluto pa pala ako ng salad, Zay. So, medyo makat natin muna yung video, Zay, no? So, ito yung mga bads. Diyos ko, Ginoo. So, ayan, mga bayo. Ito, birthday na dahil kainan na naman ng bonggang-bongga. A few moments later. So, update for this video, everyone! So, tapos na ako magluto dahil ng lumpia, pansit, tsaka salad, charot. So, ayan na dahil tapos na tayong magluto. Then, nandito na ako sa labas, you can see. So, nagbihis ako ng bonggang-bongga kasi pinagpapawisan ako na kasi sobrang init dahil. So, ayan na nga, Zay. Wala dito yung birthday girl, no? So, hindi pa kami kumakain, Zay. Mamaya pa kasi yung kainan, charot. Kasi walang tao ngayon dito. Kasi yung mga kapitbahay namin is may mga trabaho sila, Zay. Oo. So, gabi lang kami magkatipon-tipon, no? Kaya hapon. Pag umuwi na sila galing trabaho, charot. So, ayun sila. Ayun yung birthday girl. Yung tutuwa dito, Zay. So, yun siya. Tapos, yung mga tao is mga tito-tita lang niya. Mga ano lang din namin. Mga kadugo, ganyan. So, yun, nag-video okay sila. So, ako, andito ako, kasi parang, Diyos ko, Ginoo, pinagpapawisan ako sa niluto ko, Zay. So, tapos na akong nagluto. So, mamaya na ako mag-video ng bonggang-bongga. Mamaya na ako mag-video ng yung cake niya, yung yung mga pagkain, yung mga handa. So, hindi kami naglitsyon ngayon. So, pinakita ko sa inyo kanina yung ulo lang ng litsyon, diba? So, kasi walang budget dahil gano'n. So, yun ang access. So, hindi naman kami pang lang, yung simpleng handaan lang for barangays, for kapitbahays lang, gano'n. Charot. So, mamayang gabi na kasi sila pupunta rito yung mga kapitbahay namin. Kagaya na nga sinabi ko kayo na, may mga trabaho sila pag umaga. Tapos, mamayang hapon, mga 5, mag-uwian sila. So, instead of magluto sila ng mga pagkain sa kanila, dito na sila kakain, charot, sa birthday. So, para din, tawag dito, para hindi na din sila ng mga bigas today, charot. So, yun na nga, Zay! I'm beautiful today. So, yun na nga, day. So, mamaya na ako mag-video ng bonggang video, kasi wala pa namang kainan eh. Nag-share lang ako na tapos na ako magluto dahil kaya hindi tayo nakapag-video kanina, Bisaya, Ginoo ka. So, lang. So, bye isa, everyone. 1 hour later. Kuha! Wala yung gutin nila. Hindi ko manikita. Chubi. Video ko. Nara, Yuyuk! Grabe sintangag dahil. Nara, sa kabilo! So, di gunit. Day, ay kung yung picture day. Ganina ra dahil. Nagkuit-kuit ka ng simod. Ini mo day, ayaw, Facebook day. Ayan.
Dahil wani takot day. Uy, ayaw po rin tao na nabukad ko. Kasi mga silingang busy hukad day. Oh, pa. Ganun. Gipa-apil ko din. So, gisayo nila og punit ng mga dinugon. Ay, Day. gi-apil uy. Ayaw isa, uy. Madam Jessica, matang birthday girl. Iluwalan na ko ba ko eh? Si Mother. Kayo na. Ang kaning panit. Hoy, ba, kami po doon sa nag-birthday niya. Di man makaon. Nag-video ako. Isa pa ba? Kaon sa ikay, gutom na ka. Nag-video Ito ako. ba dito ba? Iluwa lang din ako eh. Ito lang ko eh. Matupos pa. Ay, luwa, sayang. Day. Makagaba na. Sige mo lang mo day. Lamya yun. Balag mo. Tulan ko day. Bahala na dyan. Lamya yun. Di ba ba ko na ni day unya nang panihapon? Day kay kaon na ka. Wala kaon niya. Maguga kung dako eh. Hoy, karon na ay. O, sa mga nangaon na diri ha, di na mo apil lista niya. Day. Hello. Ay. Bicho. Ko binar ba niya panihapon na to? Hapon na. Alas 2 naman ha, pita alas 3. Alas 3 naman kayo siguro. Ampos. Luwajubo ko. To nga mo ulit maray. Yata yan. Gahi kayo, day. Gahi kayo, day, Marilyn. Ko nagwapo ko sa. Saman, day, di ba dakit-kit? Yata na lang na, oy. Iubo, eh. Diyos ko. Di man naman gihapon. Hi. Ala ay. So, naa si Marilyn diri dahil siya ang naglihi sa mong lechon. Na si Marilyn day kayo. Luya siya ginugit, day. Di makaon. Ay, palabi, di madang pustiso. Di madaday. Kagumong kayo. Huknit kayo. Wala ko, wala ba yung tilaw na. Ito yung Reject na lang pala. Reject. One hour later. Okay, ayan, this is the final night, everyone. So, 1, 2, 3, and... Yay! Happy birthday, madam! Ayan. Ano man? Moyong, Tesia, moyong. Dara! Ay, birthday ni mga dako kayo ng cake ha. Moyok siya, moyok. Wait lang, moyok. Silang dua! Silang dua! Oh, sige, kamo. Silang dua! Moyok mo siya. Moyok, moyok. Okay, 1, 2, 3, and... Ay, gilok, no! Wow. Hoyok! Hoyok! Ang ilo! Ang ilo! Ang ilo! Grabe! Grabe! Grabe, guyok! Ah, sige na! Ano sila sa ikuan? Tapos ako na i-strain. Sila sa bakit bigani? Kahit masikot.
sa buko ko. Ay, kumain na siguro. Pagpapok. Namakas kami daw. Zuri! Kumaka na kagpansit. Pansit siya kay pansit. Parang din ang pansit na mo kay. Thumbnail to ka talaga. Ay, gana. Ay, maligyan na. So update for today's video dahil sa muna tayo last day. So muna ni magbabay na ko pinabonggang kay marag na stress ko wara-wara kay na radyo ko dahil buntag padong karon. Oh my goodness, I'm so very happy. So muna na siya ang final kaon day kay ginatiktuhik pa to day. Tiktuhik pa mi ato so karon mo na ang final kaon ba yun. So gulaban ba yun. So bye-bye.